pandemyang dulot ng COVID-19 ang pinakamalaking hamon na kinakaharap ng edukasyon sa kasalukuyan. Ito ay nagdulot ng napakalaking pagbabago hindi lamang sa atin, maging buong mundo. Ngunit sa kabila nito ay gumawa ng iba't ibang pamamaraan upang maisulong ang edukasyon sa gitna ng pandemya. At ngayong araw ang isa sa mga patunay na napagtagumpayan natin ang isang taon ng makabagong paraan ng pag-aaral. Ang araw na ito ay napakahalaga sa mga mag-aaral at mga magulang na buong pusong niyakap ang hamon ng pandemya sa edukasyon. Ngayon ay ating masasaksihan ang Virtual Kindergarten Moving Up Ceremony para sa panuruang taong 2020 at 2021 na may temang Kalidad ng Edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Ang pamunuan at mga guro ng Paaralang General Miguel Malvar. Guro sa Kindergarten, Ginang Lori D. Bautista. Mga guro sa unang baitang sa pangunguna ng kanilang grade chairman, Ginang Samera B. Santos, Ginang Catherine D.C. Alberto, Ginang Ladyley S. Palma, Binibining Jovelyn C. Gallego. Mga guro sa ikalawang baitang sa pangunguna ng kanilang grade chairman, Ginang Donna P. Guanizo, Ginang Dizel B. Merhudo, Ginang Sara R. Ruiz, Binibining Susan E. Adahar. Mga guro sa ikatlong baitang sa pangunguna ng kanilang grade chairman, Ginang Mary Chris G. Garcia, Ginang Nila M. Flores, Ginang Girly O. Manzano, Binibining Jomeline F. Goco. Mga guro sa ikaapat na baitang sa pangunguna ng kanilang grade chairman, Ginang Ria H. Japsani, Ginang Elsa A. Dorado, Ginoong Errol L. Ignacio, Ginang Shanine S. Savelia, Ginoong Raren D.C. Nepasena, Ginang Shan-Marie T. Vargas, Gurong Tagapatnubay. Mga guro sa ikalimang baitang sa pangunguna ng kanilang grade chairman, Ginang Ana Joy A. Gonzalez, Ginang Roslyn E. Rabanera, Ginang Baby Girl I. Cabarloc, Ginoong Apolinario G. Cadawas, tagapamahala ng mga ari-arian ng paaralan. Mga guro sa ika-6 na baitang sa pangunguna ng kanilang grade chairman, Ginang Aleli N. Sumera, Ginang Maria Cecilia R. Beboso, Ginoong Vincent B. Palada, Binibining Athena Jonah S. Paril, ICT Coordinator, Ginang Arlene L. Enriquez, Guro sa Pamamahayag, Ginang Maria Senya S. Alapide, Guro sa ALS. Ang mga dalubguro ng paaralan, Ginoong Zosimo D.C. Parola, Binibining Teresa P. Navarro, Ginang Evelyn T. Cabonilas, Ginoong Joel C. Hiwi. Ang Pangulo ng Samahan ng Mga Magulang, Ginang Nori G. Baradi, Pandistritong Tagamasid ng mga pampublikong paaralan ng Maynila, Ginang Mirna G. Soriano. Ang punong guro ng paaralan, Ginoong Benjamin M. Castro. Ang pambansang awit ng Pilipinas. Palab ng puso, sa dibdib mo'y buhay, lupa
Panalangin mula kay Yesha Erica G. Natividad. O dakilang Diyos, salamat po sa mga biyaya, patnubay mo at mahalagang tulong sa buong panahon ng aming pag-aaral. Ang lahat po ng karangalan ay ipinabalik namin sa inyo. Salamat po. Purihin ang dakilang pangalan mo. Ama naming Diyos, patuloy mo po kaming gabayan upang may sagawa namin ang mabuti at karapat-dapat. Patnubay mo po ang aming mga guro, punong guro, mga bagulang na siyang nagtiyaga. Patuloy mo pong ibigay ang kapayapaan at pagtatagumpay sa mahal naming paaralang General Miguel Malvar. Ang lahat po ng ito ay hinihingi namin sa pangalan ni Jesus ng aming tagapagligtas. Amen. Pag-awit ng himno ng NCR. Ang awit ng Maynila. Lungsod naming mahal, tampok ng silanganan, patungo sa kaunlaran at kaligayahan. Nasa Kanya ang pangarap, tulong, lakas, pag-unlad ang Maynila'y
tanging DCS Maynila, bunsod kaunlaran ng kabataan sa tuwina. Ngalan niya'y buhay, sa puso't diwa ng madla. Lahat ay nagsisikap, karangalan ang hinahanap. Handog ng may kapal, tanging DCS Maynila, bunsod kaunlaran ng kabataan sa tuwina. Ngalan niya'y buhay, sa puso't diwa ng madla. Lahat ay nagsisikap, karangalan ang hinahanap. Sangay ng lungsod Maynila, patnubay ng bayan ko. Una ka sa mundo, mahal namin ngayon at kailanman. Sangay ng lungsod Maynila, ikaw ang pag-asa ko. Adhika mo ay kaunlaran ng bayan, ang Pilipinas magpakailanman. Sangay ng lungsod Maynila, patnubay ng bayan ko. Una ka sa mundo, mahal namin ngayon at kailanman. Sangay ng lungsod Maynila, ikaw ang pag-asa ko. Adhika mo'y kaunlaran ng bayan, ang Pilipinas magpakailanman. Pambungad na pananalita mula kay Ginoong Benjamin M. Castro, Punong Guro. Sa ating Schools Division Superintendent Dr. Maria Magdalena M. Lim, CESO 5, mga Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Melody P. Cruz, Dr. Cynthia L. Ailes, Ginoong Pedro M. Araw, at Attorney Antonio C. Kasangkapan, Ginang Amsi M. Esteban, Supervisor sa Kindergarten, Ginang Mirna G. Soriano, Public Schools District Supervisor, mga Master Teachers, Guro at Kawani ng Paaralan, Ginang Nori G. Baradi, Pangulo ng GPTA at sa lahat ng mga magulang at sa ating mga batang kinder, isang maganda at matagumpay na umaga sa inyong lahat. Malugod na pagbati para sa mga mag-aaral sa kindergarten na hahakbang mula sa taong panuroang 2020 to 2021. Tunay na ang inyong karanasan upang maabot ang yugtong ito ay hindi matatawaran sapagkat kayo ay nagdanas ng iba't ibang hamon sa buhay dulot ng pandemyang ating kinakaharap. Hindi man naging madali ang sitwasyon, kayo ay binabati ko sapagkat kaagapay ang inyong mga magulang o guardian, kayo ay labis na nagpamalas ng kasipagan, katatagan at determinasyon upang marating ang araw na ito. Ang araw na inyong paghakbang mula sa kindergarten tungo sa panibagong yugto ng inyong pag-aaral sa elementarya. Kaalinsabay ng ating tema ngayong taon na kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya, nawa ay higit na paninyong pag-ibayuhin ang inyong pag-aaral. Naway ang lahat ng inyong natutunan sa ating paaralang General Miguel Malbar ay magsilbing gabay sa inyong pagtahak sa bagong hamon ng inyong pag-aaral. Maging inspirasyon ninyo ang hindi matatawarang karanasan sa pag-aaral sa gitna ng pandemya. Baunin ninyo ang lahat ng natatanging alaala mula sa blended learning na programa ng Kagawaran ng Edukasyon. Manahan nawa sa inyong puso at isipan ang pagmamahal at paggalang sa kapwa. Muli, binabati ko kayong lahat at mabuhay. Bating pagtanggap mula kay Ginoong Zosimo T.C. Parola, Daluguro. Sa ating pampurok na tagamasid, Ginang Mirna Soriano, sa ating napakasipag na punong guro, Sir Benji Castro,
Sa kapwa ko dalubguro, mga walang kapaboran na mga guro ng Paaralan General Malbar, at higit sa lahat sa mga kindergarten na kandidato sa moving up sa araw na ito, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Sa tema ng ating palatuntunan na kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya, ay nagsisilbing hamon at paalala sa ating lahat na hindi hadlang ang pandemya para matamo natin ang kalidad ng edukasyon. Ito'y pinatunayan natin kung bakit naririto tayo sa araw na ito. Bilang pagtugon sa new normal, maraming paraan upang ipagpatuloy ang pag-aaral upang makamit ang minimithing pangarap o edukasyon. Meron tayong blended learning na kombinasyon ng face-to-face at online distance learning. Pwede din tayong TV radio instruction. Meron din modular para sa mga batang o mag-aaral na mahina ang internet connection sa kanilang mga tahanan. Ito isang patunay lamang na lahat na problema ay may nakaakibat na solusyon. Kailangan po lamang natin ang pagiging mahinahon, determinasyon at pag-asa. Alam ko na malaki ang sakripisyo natin sa panahong ito, sa ating new normal, dahil dito napakita ang ating pagiging flexible sa anumang bagay. At maraming salamat sa mga magulang sa kanilang walang sawang pag-suporta at gabay sa kanilang mga anak. Ganoon din sa inyong mga bata nga, sa kindergarten, sa inyong interest na matuto at tapusin ang mga pinapagawa ng inyong mga guro. Alam ko nga kung hindi dahil sa inyong pagsisikap, wala kayo ngayon at hindi kayo mapapasalit sa palatuntunan ito. Napasalamatan ko rin ang mga guro ng ating paaralan sa kanilang walang sawang paggabay at pagiging patience para maturuan ng ating mga anak. Muli, binabati ko kayong lahat, mga kindergarten, at alam kong ito ay isang tagumpay sa unang hakbang niyo sa pag-aaral. At muli, maraming salamat at maligayang bati po sa inyong lahat. Keep moving and always aim high. Ang mensahe mula sa kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon, Leonor Magtoles Priones. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day, wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy,
has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded. In addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning, and you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds,
and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies,
And perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Ang mensahe mula sa pandistritong Tagamasid ng mga pampublikong paaralan ng lungsod ng Maynila, Ginang Mirna G. Soriano. Ang pagdaroang taon 2020-2021, tayo ay sinubok ng pandemyang COVID-19. Higit na naapektuhan dito ang mga kabataan. Sinubok din ito ang determinasyon, katatagan, tiwala sa sarili ng mga nasa sektor ng edukasyon upang may pagpatuloy ang pag-aaral ng mga mag-aaral at paghatid ng dekalidad na edukasyon. Gayunpaman, ang kalihim ng kagawaran ng edukasyon, Leonor Embriones, ay nanindigan na tuloy ang pagkatuto ng mga kabataan sa anumang paraan. Online distance learning, modular, o blended modality. Hindi matatawaran ang pagtsatsaga, pagsisikap, determinasyon na ipinakita ng bawat isa sa inyo sa paggabay ng inyong mapagmahal na mga magulang. Nabago man ang sistema ng edukasyon, tuloy pa rin ang pagtaas ng kalidad nito. Marapat na pasalamatan natin ang ating mga guro na nagtyaga na gumawa ng mga modules, aralin ng makabagong teknolohiya upang maihatid sa inyo
ang dekalidad na edukasyon, synchronous o asynchronous. Panalangin ko na sa inyong pagtatapos ay taglay ninyo ang core values ng DepEd, makatao, makadiyos, makakalikasan, makabansa sa gitna ng pandemya. Panalangin ko ng inyong pag-akyat sa grade 1 ay taglay nyo ang mga kasanayan, pagkatuto upang patuloy kayo makapag-aaral ng maayos. Muli, binabati ko kayong lahat. Para sa pagpapakilala sa mga magsisipagtapos sa kindergarten curriculum, pakinggan natin si Ginang Lori D. Bautista, Kindergarten Chairman. Ginoong Benjamin M. Castro, buong karangalan ko pong ipinapakilala ang 51 na mga batang lalaki at 41 na mga batang babae na may kabuuang bilang na 72 na mga mag-aaral mula sa kindergarten ng Paaralang General Miguel Malvar, taong pampaaralan 2020-2021. Kasiya-siya po nilang natupad ang mga kinakailangan sa pagtatapos ng kurikulum pang-kindergarten na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon para sa mga paaralang elementarya ng Republika ng Pilipinas. Kaya't hinihiling ko po ang pagpapatunay at pagpapatibay ng kanilang pagtatapos. Para sa pagpapatibay at pagpapahayag sa mga mag-aaral sa kindergarten, ating pakinggan si Ginoong Benjamin M. Castro, punong guro. Sa bisa ng kapangyarihan na iginawad sa akin ng Kagawaran ng Edukasyon at sangay ng mga paaralang lungsod ng Maynila, malugod kong tinatanggap at pinagtitibay ang paghakbang ng 72 batang kindergarten na matagumpay na nakatapos ng kurikulum sa kinder sa panuroang taon 2020 to 2021. Binabati ko kayong lahat. Paggawad ng katibayan sa mga magsisipagtapos sa kindergarten curriculum. Ang mga batang magsisipagtapos mula sa Kinder Mangga sa patnubay ni Binibining Teresa P. Navarro. Abando Cian Gabriel S. Katimpo Chris Evo A. Katwiran John Ethaniel V. Cristobal Andre Francis N. Elias Jerome Mateo D.G. Espiritu Prince M.J.F. Fernandez Chandale B. Gaket John Flane D. Gonzales Dixto Dave O. Gonzales Matthew James. Mesias Anid Anul L. Musni Jason Andre D. Ortua Roberto III G. Ramos Aldrich T. Biscaida Juliana Abamar A. Kagoko Jonarin B. Carino Sofia M. Dialogo Daniela Shea B. Magat Najaline N. Navarro Lincoln M. Ruiz Natalia Kashmir R. Salonga Rika Kian. Serrano Elijah Gabriel L. Villanueva Sofia Marie B. Ang mga batang magsisipagtapos mula sa Kinder Piña sa patnubay ni Binibining Teresa P. Navarro.
Angeles Rain Lexus M. Atutubo Nolan Jacob D. Cruz Prince Kylie S. De la Cruz Yuan Harris B. Ignacio Adriel Lee N. Labasa Ching Cyrus S. Lampa Tyron Andrew G. Manuel Dwayne Ivan S. Habustan Zian Matthew C. Santos Kyle Nigels G. Soriano Ryan Alexis B. Wabel France Harley F. Yakapin Marcus Andrew V. Alberto Hannah May L. Byron Caitlin Faith H. Clomera Courtney Rain T. David Danica Divine G. Enriquez Princess Athena Jaden L. Habibi Mernosh S. Manuel Crazy Rose B. Natividad Yesha Erica G. Ramos Mary Beatrix P. Santiago Aliana Denise. Ang mga batang magsisipagtapos mula sa Kinder Atis sa patnubay ni Ginang Lori D. Bautista. Amila Danriel Francis. Alvarez Brian S. Amoroso Marlon M. Aison Gabriel Mateo. Kakayurin Sander Jace G. Dakwa Deondale A. Jorfo Russell C. Guerrero Francis D. Hong Rain Marion G. Larcena John Gabriel D. Pascual Nathan Jacob L. Ranera Lance Anthony V. Alota Ann Lorraine N. Baksa Benica Charlotte M. De la Cruz Monique Lalin P. Espina Casadiros A. Guevara Queen Shamara C. Jacinto Natasha Rain D. Julian Letty Jane N. Labramonte Marian F. Layug Samantha Kate G. Nino Marjorie B. Petrache Angelica V. Pinlac Princess Mariela V. Ang mga batang magsisipagtapos mula sa Kinder Saging sa patnubay ni Ginang Lori D. Bautista. Alcoran Denver Chad Goldrich C.
Arsiaga Chris Bryant B. Kalingo Ronaldo S. Cruz Nigel D. Gaitos Renz Daniel. Jacobo Patrick Erwin B. Lahera Alden Richard I. Ognita Kyle Sebastian Q. Padagdag RJ P. Presto Tejan Gabriel L. Romanilios Daniel. Santo Domingo Adrian Carl I. Andres Martina Irabela M. Cabral Arian Lay C. Doromal Jennifer Rose I. Estacion Sofia R. Gallardo Denny Angelica G. Insigne Skyla May. Manalang Jamie Dayan R. Sigua Rian Kylie P. Season Macy Riquel C. Ang awit ng anak sa magulang ng mga nagsipagtapos sa kindergarten curriculum. Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas ninyong pag-aruga. Ngayon kayo'y matanda na't nahihina. Ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo nga'y aalalayan at akaintindi. Pag lumuluha ay patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadapian ng nunang halik. At kapag gabi ay malamig, yayakapin din ng mahigpit. Ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig. Tanda ko ang hirap ninyo sa akin. Puyat, pagod, lungkot ay tiniis. Hinding-hindi ko malilimutan. Walang kapantay niyong pag-ibig. Huwag kayong mag-alala. Sa puso't isip ko'y nakatanim
bantayan kung may sakit, dadampian ang lunang halik. At kapag gabi ay malamig, yayakapin din ng mahigpit, ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig. Wala kayong katumbas, wala kayong kapantay, mahal kong tatay, mahal kong nanay. Salamat po. Pangako ng Katapatan mula kay Anne Lorraine N. Alota. Pangako ng katapatan, buong puso akong nangangako na mamahalin ko ang aking paaralang General Miguel Malvar at tapat kong isasagawa ang dakilang mithiin nito at sisikapin kong mamuhay ng marangal upang magamit sa dakilang lumikha ng bayan at sa aking kapwa. Pampinit na pananalita mula kay Binibining Teresa P. Navarro, Talupkuro. Sa minamahal naming tagapamanihala, sangay ng mga pampublikong paaralan ng lungsod ng Maynila, Dr. Maria Magdalena Lim, sa aming napakasipag na supervisor, Ginang Amce M. Esteban, sa aming masipag na pandistritong tagamasid ng pampublikong paaralan, Ginang Merna G. Soriano, sa aming magilas at masipag na punong guro, Ginoong Benjamin M. Castro, sa mga kapwa ko daluguro, mga minamahal kong guro, mga magulang, mga panauhin at mga batang nagsipagtapos, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Lubos ang aking kagalakan na maging bahagi sa pagdiriwang ng inyong paghakbang na may temang kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Napakapalad po natin na sa gitna ng di matawarang sitwasyon ng ating bansa at maigting na pagnanais na maisulong ang edukasyon, ay nagawa po natin ang tulong-tulong at matiwasay na maitawid ang panuroang taong 2020-2021. Taos-puso po akong nagpapasalamat sa kagawaran ng edukasyon at sa mga masisipag kong kaguro at higit sa lahat sa mga dakilang magulang na umagapay at walang sawang sumuporta sa kanilang mga anak upang matulungan at maisagawa ang mga aralin na kailangan nilang matutunan. Sa mga batang kasama sa pagdiriwang na ito, ituloy niyo nawa ang pagpupunyagi sa inyong pag-aaral upang maabot ninyo ang inyong pangarap at kayo ay tunay na maging instrumento hindi lang sa pagpapaganda ng kinabukasan ng inyong pamilya, higit lalo para sa bansa. Muli, maraming salamat po at mabuhay tayong lahat. Pag-awit sa himno ng Malvar. Paaralang sinisinta, Malvar puno ng sigla, mga guro'y masasaya sa mag-aral, dulot ay ginhawa, mga batang nag-aaral, matulungin at magalang, mithiin sa buhay, lumusog isip at katawan, Malvar, paaralang mahal, at hikain naming kabataan, umunlad sa pamumuhay.
sa ating lipunan. Paaralang sinisinta, malbar puno ng sigla, mga guro'y masasaya sa mag-aaral, dulot ay ginhawa, mga batang nag-aaral, matulungin at magalang, mithiin sa buhay, lumusog isip at katawan, malbar paaralang mahal, adhikain naming kabataan, umunlad sa pamumuhay para sa ating lipunan. Mula sa pamunuan ng Paaralang General Miguel Malvar, isang taus-pusong pagbati sa mga magulang at mga mag-aaral na nagsipagtapos sa kindergarten curriculum. May the experiences of our kindergarten mold you